Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Sergio. Taong 1981, Bayabas, Quezon. Kilalang karpentero noon sa Bayabas itong si Sergio. Sa husay niya sa pagpapanday, kinukuha siya ng mga taga-ibang lugar para gumawa ng bahay at mga bodegang ginagamit sa negosyo. Malaki ang kinikita niya sa trabahong yon. Paano ba naman kasi kapag may proyektong ipinatapos sa kanya, purong mga kadugo niya ang kanyang mga kasama. Kumbaga, siya lang ang nagmamaniobra sa mga gagawin nila. Dahil dito, lubos ang pasasalamat ng kanyang mga kadugo sa kadahilanang malaki ang naitutulong ng talento ni Sergio para sa kanilang mga pamilya. Sa kabila ng lahat ng kanyang pagpupursige, nasa likod ng kanyang hangarin ang inspirasyong nagmumula sa kanyang mga magulang para magpatuloy. Siya lang kasi ang inaasahan ng mga ito, gawa ng wala yung trabaho. Bagaman walang karamdaman ang kanyang ama't ina, umiiwas ito sa anumang uri ng gawain sa kadahilanang sunod-sunuran yon ng malas. Kahit anong gawin ng mga ito para umangat, nananatili sila sa ganoong estado. Wala ring silbi ang kanilang mga kinikita sa kadahilanang bigla na lamang yung nawawala nang hindi nila nalalaman. Magmula noong nalaman nito ni Sergio, nagdesisyon siyang buhayin ang mga ito. Hirap man sa buhay, wala siyang ibang hangad kundi maibalik ang kanyang utang na loob sa kanyang mga magulang. Para sa kanya, yon ang pinakamagandang gawain bilang isang anak. Hindi naman kasi niya maaaring pabayaan ang mga ito, gawa ng yung iba niyang mga kapatid, bumukod na dahil sa meron na yung kanya-kanyang pamilya. Ayon nga kay Sergio na, noong kabataan niya, halos mapuno ng tao ang bahay nila, pero nung tumanda na siya, napakalawak na ng espasyo sa loob nito. Bagaman hindi kalakihan ang kanilang tahanan, gano'n na gano'n ang pakiramdam niya. Maaari kasing nasanay lang siya na maraming tao noon sa kanila, kaya hindi niya maiwasang manibago. Ang mas ikinalulungkot niya pa noon, makita ang kanyang mga magulang na walang ibang katuwang sa buhay tuwing siya ay umaalis. Matatanda na ang mga ito kaya sa isip-isip niya, kailangan na talaga nitong magkaroon ng karamay sa buhay. Paulit-ulit man niyang iniaalok sa mga ito na kumuha na sila ng kasambahay, hindi yun pinahihintulutan ng kanyang ama. Pagrarason nito sa kanya, kaya naman nilang mabuhay ng sila lang, kaya mas mainam na wag na siyang dumagdag ng gastusin sa kanila. Imbis na isweldo, gamitin niya ang salaping yon para makapag-ipon. Sa totoo lang pinuno, hindi talaga noon maintindihan ni Sergio ang takbo ng utak ng tatay niya. Gustong-gusto niya na magkaroon ng kasama yon sa buhay, pero yon ang tutol. Sa dami kasi ng gawaing bahay nila tuwing wala siya, nasisiguro niyang nahihirapan na ang kanyang ama. Isipin ninyo, nasa edad 70 anyos na yung tatay niya noong mga panahong ito. Wala naman yung sakit pero dahil sa katandaan, alam niyang may hangganan na ang lakas nito. Sa edad naman ng nanay niya, wala na itong ibang ginagawa kundi ang manigarilyo. Dagdag pa niya na, may alam naman yun sa lihim na karunungan, pero hindi ito gaanong malalim. Kung hindi siya nagkakamali, pagtatawas lang ang alam nito, ngunit yon ang akala niya. Isang gabi, pag-uwi ni Sergio sa kanila,
Nadatna naman niya ang kanilang tahanan na nakasarado na. Patay na rin ang mga gasera sa loob, kaya inakala niyang nagpapahinga na yung mga magulang niya. Di pa man siya nakakapasok sa loob, bumungad sa kanya ang mga sandalyas nito. Indikasyon na nandun nga ito. Minsan kasi, dumadalaw sa mga kamag-anak nila yung tatay at nanay niya, kaya may mga pagkakataong hindi doon yon natutulog. Ayos lang naman ito para sa kanya, lalo na't alam naman niyang naaalagaan ng mga ito sa mga pamamahay na kanilang binibisita. Makalipas pa ang ilang minuto, pagkatok naman niya sa pinto, napansin niyang parang wala namang tao sa loob. Ilang beses na kasi niyang tinawag yung tatay niya, pero hindi naman yun sumasagot. Kadalasan kasi kapag nagpapahinga na ang mga ito, kahit anong himbing ng tulog ng kanyang ama, nagigising ito kapag naririnig yung boses niya. Ang kaso lang, sa mga oras na yon wala talaga. Para mas marinig si Sergio ng tatay niya, tumungo siya sa may bandang silid nito. Tinawag niya yun doon ng paulit-ulit hanggang sa napansin niyang bukas ang bintana sa silid nito dahil napagalaw yon ng malakas na simoy ng hangin. Pagsilay naman doon ni Sergio, hindi naman niya maiwasang makaramdam ng kaba, kaya ang ginawa niya sa pilitan na niyang binuksan ang pinto. Ang nasa isip niya kasi noon, may magnanakaw na pumasok sa loob ng bahay nila. Kahit ayaw niyang mag-isip ng masama, iisang bagay lang ang pumapasok sa utak niya, at yon ay ang posibilidad na maaaring pinaslang ng magnanakaw ang kanyang mga magulang. Maya-maya pa, nang mabuksan na niya ang pinto, una naman niyang napansin ang napakalinis na paligid. Wala roong kalat, kaya inakala niyang sa silid lang nila pumunta ang magnanakaw. Pagbukas naman niya ng kwarto niya, wala naman siyang nakita. Ganun pa rin ang pagkakaayos nito, kaya dali-dali siyang tumungo sa silid ng kanyang mga magulang upang yon ay tingnan. Subalit paghawi ni Sergio ng pinto, wala naman siyang ibang nakitang kaduda-duda. Ang tanging naging palaisipan lang sa kanya ay yung kawalan doon ng kanyang mga magulang. Sinubukan niya pa yung hanapin sa mga kapitbahay niya, pero wala talaga eh. Maging ang mga ito man, aminadong hindi nila nakita yung nanay at tatay niya. Dahil dito, nagdesisyon na siyang umuwi para magpahinga. Pagod na rin kasi siya noon, kaya inisip na lang niyang tumungo ang mga ito sa bahay ng kanilang mga kadugo. Paghiga naman niya sa kanyang silid, agad din naman siyang nakatulog. Habang nagpapahinga noon si Sergio, inakala niya talagang isa lang yung pangkaraniwang gabi sa kanya. Pero ilang oras pa ang dumaan, may pumasok na nakakasukang amoy sa loob ng bahay nila. Yung amoy na yon ang naging dahilan kung bakit nagising siya nang wala sa oras. Pagmulat naman ng kanyang mga mata, may narinig siyang pagaspas ng mga pakpak na animoy dahan-dahang lumalapag sa bubong ng bahay. Akala nga niya noon malaking ibon lang ito, pero hindi naglaon. Napansin niyang hindi na ito normal. Dala naman ng kanyang matinding pagkabahala, agad naman siyang sumilip sa siwang ng bahay nila para tingnan ang nangyayari sa labas ng bahay. Pagbungad naman ng kanyang mga paningin sa bakuran, doon niya nasipat ang isang dambuhalang itim na aso na dahan-dahang tumatayo. Dahil hindi siya gaanong makapaniwala sa kanyang mga nakita, inakala niyang panaginip lang ang lahat ng yon. Pero paglagas naman ng balahibo ng aso, tumambad sa kanya ang mukha ng tatay niya
na halos kumintab na dahil sa dami ng langis na tumutulo sa katawan nito. Maya-maya pa, lahat ng balahibo ng nilalang na yon unti-unting nilamon ng lupa hanggang sa mawala na yon ng bakas. Matapos naman itong gawin ng kanyang ama, lumundag ito ng napakataas at bago pa man niya mamalayan, nakapasok na yon sa loob ng bahay nila. Dala naman ng matinding takot ni Sergio sa mga nangyari, agad naman siyang bumalik sa kanyang higaan para magpanggap na natutulog. Hindi naglaon, habang pilit naman niyang pinakikiramdaman ng buong paligid, napansin niya ang pagbukas ng pinto ng kanyang silid at kasabay nito ay ang pagwika ng kanyang ama. Bumangon ka na dyan, Sergio. Alam namin gising ka. Halika muna sa labas at nang makapag-usap tayo. May mga bagay kaming ilalahad sa'yo para sa ikatatahimik ng isip mo. Magtiwala ka sa amin, anak. Dahil wala kaming ibang hangad para sa'yo, kundi ang mapabuti ka. Nang marinig naman ni Sergio ang sinabi nito, di naman niya maiwasang manginig habang iminumulat ang kanyang mga mata. Pagtitigan naman nilang dalawa, unti-unti namang napanatag ang kanyang loob matapos niyang mapansing nasa ordinaryong wangis na yung tatay niya. Pagdating naman nila noon sa sala, nadatnan niya ang kanyang ina na kumakain sa isang malaking bandehado ng karneng parang hindi naluto. Alam niyang hilaw ito dahil yung dugo nito umaapaw pa sa lalagyanan. Siyempre, pinili naman niyang wag na yung pansinin, gawa ng sa isip-isip niya, hindi na yon nakapagtataka. Kung totoo ang nakita niya noong mga gabing yon, nasisiguro niyang hindi rin siya pinaglalaroan ng kanyang isipan sa mga bagay na kanyang nasisilayan. Imbis na tanungin din niya noon ang kanyang ina, pinili niyang sumilay sa kanyang ama habang nagwiwika doon ng, "Tay, ano ba talaga kayo? Bakit parang ibang-iba kayo sa pagkakakilala ko? Kailan pa kayo naging ganyan? Bakit wala kaming alam?" Hindi ka pa man ipinapanganak, ganito na kami. Kahit ikaw, anak, may ganito ka ring dugo. Matagal na naming hinihintay ang pagkakataong ito. Kaya ngayon, tatanungin kita. Gusto mo bang maging kaisa namin? Marami sa ating pamilyang nangangailangan ng kanyang abilidad. Kung ayaw mo, pwede naman namin niyang ilipat sa iba. Nasa sayo ang pagpapasya. Pero paalala lang, isang malaking kahangalan ang pagsayang ng ganitong biyaya. Malakas ang ating lahing pinagmulan, kaya huwag mo na itong tanggihan. Direktang sagot naman ng kanyang ama. Nang marinig naman ni Sergio ang sinabi ng tatay niya, halos hindi naman siya makasagot, dala ng matindi niyang takot. Base kasi sa pananalita nito, alam niyang ayaw nitong marinig na tumanggi siya sa alok nito. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, pilit naman niyang ibinaling sa ibang bagay ang kanilang paksa. Imbis na hayaan din niyang magtanong ang kanyang ama, sinubukan niyang tanungin ito ng tanungin ukol sa mga pangyayaring kanyang nakita. Dagdag pa niya na buong buhay niya yon ang unang beses na masipat niya ito sa ganoong anyo. Mariin niya rin doong inilahad. Hindi niya maisip kung bakit naging ganito ang kanyang mga magulang. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, wala naman siyang nagawa kundi ang sumunod. Nakasanayan niya na kasing huwag tumutol sa mga nais nito,
gawa ng naniniwala siya na hanggat naroon siya sa poder ng kanyang ama, yon ang masusunod sa lahat ng bagay. Hindi naglaon. Nang wala na siyang maitanong, napansin naman niyang tapos na sa pagkain ang nanay niya. Pagsilay naman ito sa kanya, huminga naman yon ng malalim na parabang nilalasap nito ang buhay na dumadaloy sa kanyang katawan. Sa muling pagtitigan nilang dalawa, napangiti lang naman ito habang iniinom ang mga dugong nagkalat sa bandehado. Sabi ng iilan, isang sumpa ang pagtatangan ng ganoong abilidad. Pero alam mo, Sergio, naiinggit lang ang mga yon. Alam nila na malayo ang pagitan natin sa kanila. Wala silang kakayahang kanti-kantiin tayo dahil natatakot sila. Ang gusto nila maging katulad lang ding pangkaraniwang tao para maidaan ang kanilang kapangyarihan sa pamamagitan ng yaman at mga ari-arian. Hindi tayo saklaw ng ganoong batas ng tao. Kaya tayo ay mas espesyal at mas angat sa kanila. Seryosong wika ng nanay niya. Matapos naman itong makapagsalita, dahan-dahan itong ibinuka ang kaliwang kamay nito kung saan doon niya nakita ang isang maliit na batong pinagkukumpulan ng iba't ibang uri ng insekto. Pilit yung iniaabot ng nanay niya at nung malapit na yun sa kanya, inabisuhan siya ng tatay niya na kuhanin ito. Subalit imbis na sumunod itong si Sergio, nagdahilan muna siya rito na hindi pa siya handa. Pagtatapat pa niya na, marami pa siyang trabahong kinakailangang tapusin upang maibigay niya ang mga pangunahing pangangailangan ng mga magulang niya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, binigyan siya nito ng isang buwang palugit. Ayon sa kanyang ama, yun na lamang ang magagawa nila para kay Sergio. Sa oras na tinanggihan niya ito, may posibilidad na hindi na sila magkita-kita pa. Anak, pag-isipan mo ito ng mabuti. Kung pipiliin mong maging ganyan habang buhay, mawawalan ka ng mga magulang. Pangako ko sa iyo, mas magiging masaya tayo sa ganitong estado. Ito lang ang paraan upang mailigtas ka namin sa mga paghihirap na iyong pinagdadaanan. Yung mga pinsan at kaibigan mo, hinihikayat na din sila ng ating mga kadugo. Hindi magtatagal, magkakasama na tayo habang buhay. Wika ng kanyang ama. Dagdag pa nito na ang lahi nila ay may kakayahang mabuhay ng 2 siglo. Naniniwala itong sapat na ang panahong yon upang masulit nila ang kanilang buhay. Pagtatapat pa ng kanyang ama na kapag tinanggap niya ang alok nito, wala siyang sakit na mararanasan sa katawan niya. 10 beses din siyang lalakas at magkakaroon siya ng napakakunat na balat na ultimo ang bala ng baril, hindi tatalab. Nang marinig naman ni Sergio ang sinabi nito, minabuti naman niyang manahimik. Siya kasi ang tipo ng tao na kapag hindi niya pa nauunawaan, umiiwas siyang maglahad ng kung ano-ano. Pagramdam naman ng tatay niya na wala siyang balak sumagot, agad naman itong tinapik ang kanyang balikat, sabay wika sa kanya ng, Pagtuunan mo na muna ang iyong trabaho. Sige lang, Sergio. Naiintindihan ka namin ng nanay mo. Sana, anak, wala kang pagsabihan ito.
Matagal na tayo rito, kaya ayaw kong lumipat ng lugar para lamang sa mga haka-hakang may kinalaman sa ating pamilya. Sige na, magpahinga ka na. Magmula noong mag-usap sila ng mga magulang niya, hindi na talaga noon mapakali si Sergio tuwing umuuwi siya. Sa kanya kasing trabaho, marami siyang naririnig na mga nakakabahalang bagay ukol sa mga aswang. Marami rin ang nagsasabing masasamang nilalang ang mga ito, kaya kinakailangan nila itong iwasan. Ayon pa sa isa sa mga kaibigan niya, biktima ng aswang yung namayapang tatay niya, kaya ganun na lamang ang nararamdaman niyang galit para sa mga ito. Dahil sa kanyang mga nalaman, hindi naman niya maiwasang magdalawang isip ukol sa alok ng kanyang mga magulang. Sabihin na nating mahal niya ang mga ito, pero hindi niya masikmurang maging isa sa mga ito. Habang tumatagal, unti-unting nakukumbinsi itong si Sergio na magpakalayo na lang. Kasabay ng ganoong kaisipan ay ang dahan-dahang pagkawala ng kanyang pagmamahal para sa kanyang mga magulang. Pakiramdam niya noon, wala nang silbi ang pagtatrabaho nila dahil sa mga walang kwentang paniniwala nito. Nanliit na din ang paningin niya sa dalawa hanggang sa dumating ang puntong na pagsasalitaan niya na yon ng masama. 2 araw bago sumapit ang katapusan ng buwan, muling tinanong si Sergio ng kanyang ama ukol sa kanyang pasya. Hindi na kasi yun makapaghintay, gawa ng nasa plano nila noong bumisita sa kanilang mga angkan sa oras na nakain na niya ang bertud na ibinigay ng nanay niya. Nga pala pinuno, hindi yun ang bertud talaga ng nanay niya. Bali yung ipapakain sa kanya noon ay ang nakuha nitong bertud sa pumanaw nitong ina. Nataong wala pa siyang pinapasahan nito, kaya napag-isip-isip niya na si Sergio ang pinakaangkop na bigyan ng ganoong biyaya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, halos hindi naman niya magawang makasagot sa kadahilanang tutol talaga siya para sa planong yon. Makalipas pa ang ilang minutong pagsasalita nito, mata sa mata naman niya yung pinagmasdan habang seryosong sumasagot doon ng, "Pasensya na kayo, Tay. Hindi ko yan kailangan. Marami pa akong pangarap sa buhay. Gusto kong mamatay at tumanda kagaya ng iba. Magkaroon ng sariling pamilyang aalagaan hanggang sa aking pagtanda. Walang masamang maging pangkaraniwan, kaya mas pipiliin kong maging ganon. Kung gusto niyo ng mapapasahan, magtanong na lang kayo sa mga nakatatandang kapatid ko. Naniniwala akong may iilan sa kanilang gustong makatanggap niyan." Dahil sa kanyang sinabi, bigla namang umangil ang tatay niya, sabay padabog na sagot sa kanya ng, Hindi na maaari ang mga kapatid mo. May mga pamilya na sila. Sa iyo ako nakaasa, Sergio. Sa ayaw mo man at sa gusto, mamanahin mo ang bertud ng nanay mo. Kasabay ng pagwika nito, ay ang galit naman itong pagtalikod sa kanya. Sa puntong yon, napilitan naman siyang umalis ng kanilang tahanan sa takot na baka kung ano pa ang gawin nito sa kanya. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, bitbit ang kanyang mga gamit, matapang siyang lumayas sa kanilang pamamahay. Di naman siya pinigilan ng kanyang mga magulang, sa halip tahimik lang nitong pinagmamasdan ang kanyang pag-alis.
Pagdating naman niya sa sentro ng bayan, matyaga naman siyang naghintay ng masasakyan patungong Maynila. Yun na lang kasi ang nag-iisang paraan upang matakasan ang tadhanang hindi niya gustong tahakin. Akala niya bukal sa loob ang pag-alis niya sa bahay nila, pero hindi pa man sumasapit ang hating gabi, may nasipat siyang 2 malaking ibong lumilipad papaikot sa lugar na yon. Napakataas ng lipad nito, kaya nung una hindi niya yun nagawang mapansin. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang papabulusok ang mga ibong yon. Dahil dito, mabilis naman niyang kinuha ang kanyang mga gamit, sabay takbo papalayo. Ngunit dahil sa bigat nito, mas lalo lang bumagal ang kanyang pagtakbo. Pagsilay naman ni Sergio sa kanyang likod, doon niya nakita ang malaibong nilalang na may mukha ng isang tao. Nag-aangil yung lumilipad papalapit sa kanya, kalakip ng nakakapangilabot na tunog na pinapakawalan nito. Pagsilay naman niyang hindi na niya matatakasan ang mga nilalang na yan, napatakip na lamang siya ng muka gamit ang kanyang braso. Akala niya mamamatay na siya, pero bago pa man makalapit ang mga ito, may tumulak sa kanyang lalaki na hindi niya mawari kung saan ang galing. Dahil sa ginawa nito, nagawa nilang mailagan ang mga nilalang na yon na siyang naging sanhi upang makapasok sila sa isang maliit na pamamahay. Pagsarado naman ng lalaki sa pintong yon, agad naman itong pinatay ang lahat ng gasera sa loob, sabay bulong sa kanya ng, Huwag kang maingay. Bilisan mo. Sumunod ka sa akin. Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumunod. Pagdating nila noon sa isang silid, agad naman itong kinandado ang pinto, sabay luhod sa harapan ng altar. Mula sa lugar na yon, nanalangin ito ng taimtim, kung saan rinig na rinig naman ni Sergio ang tila bang pag-iingay ng 2 sa labas. Hindi niya mawari, pero pakiramdam niya, naririndi ang mga nilalang sa ingay na yon. Kalahating oras pa ang lumipas, wala nang nagawa ang mga ito, kundi ang lumipad papalayo. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, doon pa lamang sinindihan ng lalaki ang mga gaserang pinatay nito. Sa akto naman ito sa lugar, hindi maipagkakaila ni Sergio na yon ang nagmamay-ari ng tahanang yon. Paglapit naman ito sa kanya, agad naman siya nitong inabutan ng kape, sabay wika ng, Oh, kape ka muna. Maswerte ka, nakita kitang tumatakbo. Kung hindi, di ko na maisip ang mangyayari sa'yo. Bibihira lang ang mga mandaragit na dumaraan dito. Ba't ka nun sinusundan? May galit ba sa'yo ang mga yon? Nang marinig naman ni Sergio ang sinabi ng lalaki, napayuko lang naman siya habang sumasagot dito ng, Wala, hindi ko naman yun mga kilala. Manong, may alam ka bang paraan para hindi na nila ako masundan? Pupunta kasi ako ng Maynila at ayaw kong maging sa lugar na yon. Nakabuntot sila sa akin. Dahil sa kanyang sinabi, agad naman siyang inabisuhan ng lalaki ukol sa kakilala nitong albularyo. Yon ang tumulong noon kay Sergio para maalis ang lahat ng marka ng mga nilalang sa katawan niya. Ayon sa albularyong gumamot sa kanya, punong-puno ang katawan niya ng marka, at kung hindi niya yon naipatanggal, paniguradong hindi siya malalagay sa tahimik. Pagtatapat pa ng manggagamot na, may galit sa kanya ang nilalang na yon, kaya siya nito sinusundan.
Ang hindi lang nito mawari, ano ang nagawa niyang kasalanan para maudyukan ng mga ito na gumawa ng mga ganoong uri ng bagay? Nabanggit din ito sa kanya na ang pagmamalabis ng mga nilalang na yon na patayin siya. Nang marinig naman ni Sergio ang sinabi ng manggagamot, pilit naman siyang nagsawalang imik nang sa gayoy hindi na nito malaman ang pamilyang kanyang pinagmulan. Sa loob ng 3 araw niyang pananatili sa lugar na yon, naging maayos naman ang lahat. Laking pasasalamat ni Sergio noon, gawa ng kahit papaano may naipon siya sa kanyang trabaho. Pag-alis niya ng Bayabas, parang puputok noon ang kanyang puso dahil sa kalungkutang pilit niyang iniiwasan. Hindi niya maisip noon na ang mga magulang niyang pinaglaanan niya ng oras at panahon, pinagtangkaan ng kanyang buhay. Gayunpaman, sa kabila ng sakit at lungkot na kanyang nararamdaman, pinili niyang talikuran at kalimutan ang lahat. Lumipas ang mga buwan. Nagkaroon ng magandang trabaho si Sergio sa Maynila. Madali siyang natanggap sa trabaho doon dahil na rin sa likas niyang diskarte sa pagpapanday. Tumagal pa ang kanyang pananatili malayo sa kanilang lugar. Hindi niya pa rin maiwasang mapatanong sa kanyang sarili kung kumusta na kaya ang mga magulang niya. Alam niyo, pinuno, kahit pinagtangkaan ng mga ito ang buhay niya, hindi niya maipagkakailang may nararamdaman pa rin siya roong pagmamahal. Hindi man sila nagkikita, sinubukan niya pa rin bumawi sa pamamagitan ng pagpapadala ng pera sa kanyang mga kapatid. Kalakip ng mga salaping yon ay ang liham na isinulat niya mula sa kanyang puso. Mahirap man ang sitwasyon para kay Sergio, naging matatag siya sa lahat ng bagay. Hindi naglaon nang magkaroon na siya ng sarili niyang pamilya, naramdaman niyang unti-unti nang napupunan ang kalungkutan na kanyang nararanasan. Ilang dekada pa ang lumipas, nagkaroon naman sila ng masaya at masaganang buhay. Nabiyayaan siya ng 3 anak na siya namang napagtapos niya lahat. Bago mamatay itong si Sergio, kabilin-bilinan niya sa kanyang anak na kahit anong mangyari, wag na wag silang umuwi sa kinagisnan nitong probinsya. Palagi niya ring binabanggit sa mga ito na maswerte ang kanyang mga anak dahil nagkaroon sila ng matinong magulang. Hindi katulad niya na merong mga magulang na mandaragit. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang sakit ng kwento na to para kay Sergio. Nakikita niyo naman kung gaano kabuting tao si Sergio. Na yung tipong gagawin niya lahat para sa mga magulang niya. Gagawin niya lahat para sa buong pamilya niya. Hindi niya hahayaan maghirap, magutom o kung anuman. Pero, sa lahat-lahat ng kabutihang ginawa ni Sergio, pinili pa ng mga magulang niya na siya ang piliin para pasahan ng bertud. 'Di ba? Siguro kasi sa pamilya nila siya na lang yung walang pamilya. So itong mga magulang niya, no choice. Kanino pa ba nila ipapasa yung bertud na yon? Sa kanya na lang. Tsaka parang ang dating kapag tinanggap ni Sergio yung bertud na yon, magiging proud yung angka nila. Kasi meron nga namang panibagong miyembro ng kanilang lahi na kakain na naman ng tao 'Di ba? So, siguro kaya talagang pinipilit ng magulang niya na tanggapin yung bertud na yon para nga meron silang ipagmamalaki sa iba pang angkan. Or kahit sabihin na nating hindi sa ibang angkan, sa sirkulasyon na lang nila, sa mismong angkan nila. May pagmamalaki nila na
meron ng susunod sa lahi nila kung sakali mang mamatay sila. Kasi kung tutuusin, parang mga immortal na tong mga to eh. Yung mga mandaragit, sobrang haba ng buhay nila. So, ilang daang taon kaya nilang mameste. 'Di ba? Ng mga ordinaryong tao. So, para sa akin, yung kwento ni Sergio, happy ending naman kasi nagkaroon siya ng pamilya. Pero yung wala kayong closure ng magulang mo, ang hirap nun. Mamamatay ka na iniisip mo nung kumusta kaya yung nanay at tatay ko. Sobrang okay pa sana kung nakita niyang namatay eh. Isang sakit lang yun. Pero yung habang buhay mong iisipin kung kumusta sila, ang bigat sa pakiramdam nun sobra. Pero kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.